Yes. Good evening po sa lahat. Welcome po sa aking live stream. Ayan. Ayan, talalakisin natin to. Julie, nandito ako sa live mo. Sa premiere mo. Ayan, shoutout sa 1 million. Dito ako. Dito si Coronel. Dali lang. Ising ko nga itong B8 ko. Ayan, may ilaw na rin tayo. Pakita na tayo. Magpakita tayo. Alright. Ayan. Ayan, shoutout kay Haresh. My friend, thank you so much my friend Haresh. Mahibu Bani Epic Food, salamat. Julie nandyan. Ayan, sa lahat po ng mga nandyan. Thank you so much my friend. I think 1 hour and 30 minutes siguro pwede pa ako hanggang 11. Pwede siguro hanggang 11. 11 siguro, pwede na. Kasi ano lang ako, promote lang ako. And dito ako sa Julie, sa ano mo. Nandito ako. Marites ba to? Aking payo, chismis ay tigilan na. Baka kayo ay mabarangay at diretso kay tulpo. Huwag din agad iinom ng tubig, baka bibig nyo'y mapasma. Baka chismis ay matigil, mamimiss namin kayo. Chismis, chismis sa umaga, chismis, chismis sa gabi, chismis, chismis sa maghapon, chismis, chismis palagi. O ang dami, dumadami ang mga chismosa. Marisol, tolits, di sila napapagod. J! Mega shoutout J. Long time no see. Big live ko mo. Yan rin pala yung premiere na Julie Flores France. Okay, andito ako Julie. J, mega shoutout. Ala pa J. Hindi pa birthday. Sa birthday ko pa lang, ano pa lang yun. Sa ano pa lang, sa 21. Galing, Apronel. Atsukin ni Apronel. Yari na, pwede nyo nang patugtog yan, sabi ni Julie. Okay, done. EL3, shoutout sa iyo my friend. Thank you so much my friend. Thank you. Asa na ba yung ano natin? Wala tayong sounds ng konti. Okay. Asa na ba yung tugtog ko dito? Ayan. Apronel, shoutout. Musta Apronel? Ayan, pwede ko mag-live siguro. Agoy, makaset. LS kong ini. Makaset ya? Kaya ko mo Apronel, pilang ko mong oras. Mga 1 hour ko mo or 1 hour and 30 minutes. After na ito, matutod ko. Mag-gay ko mo update. Kasi nga, di ba, malambat na akong baka 3 days kung ali mag-LS. Talaga? Apronel, skin 19. Nang balita akin 19, okay ba?
Okay mo king 19 na kasing oras ko kanita. Alas 8 ko mag-out kanita eh. 19. Apon Julie, something na itang kaya mo. Chismis. Baka 3 days ko mali mag-LS. Mahal ni tapong Nel. Di ba 19 palaro ta mo. Ay tang kaya kayo. Yapon Julie siguro. Yapon Julie na ning gaya ko. Okay 19 mo kaya tuwa. Apon Renel siguro mga 8 PM pwede na eh. Ka-out ko na eh. Katapos ta nga apon Julie. Apon Julie, something napit ang chismis mo. Chismis in the morning. Ayaw, kung bisa kayo makipag-chismisan Kenny, pwede kayo makipag-chismisan eh. Kaya amin na po Renel, ako may gaganda kapilan niya mo. 1 hour siguro and 30 minutes, pwede na ako siguro live. Kumbaga, promote kayo mo itang birthday LS ko 19 tsaka 20 ni Bengi, di ba? Kasi 21 nala akong obra, magpa-day off ko kasi kailangan ko magpa-day off birthday ta. Sige apon Julie. Aro, danuman ne. Masanting yapin. Wari Kevin eh. Bagay ka rin Marites. Di ba? Aglit, tanggalan kaya pa yung music background. Papa Ronel, minsan mag-replay na ako mukha rin live view. Di ba mag-live kayo? I-Tres Morales, i-Apo Merry Chris, i-Apo Julie, mag-live yaw. Nga na ako makakapagpunta kasi pin. Di ba? Baloy naman, obra. Hanggang alas 7, hanggang alas 8 ng Bengi. Kaya, makalining oras, pwede ko pa. Ay, namin lari. Ayan. Ay, may kasulo na ako rin, Apronel. Kailangan magkasulo talaga kasi, di ba, balo mo naman pa mag-live ka birthday. Kailangan ating kasulo para hakit da ka, di ba? Kaya makanyan. Nawar niya kasi itang kaya. Wait mo, adjust dito kilas ko niya. Mag-go niya sana po. Sige, Apornel. Sige. Kaya ko mo, Apornel, balo mo na ako saglit ko mo. Ayun yan, yun na yapon Julie. Saglit ko mo mag-live. Mga 1 hour and 30 minutes, pwede na ako. Apon Julie, long time no see. Hello. Hi. Sige Apon Julie, i-sound check me pa. Sound check me pa. Sound check. Maka-echo ka. Cancellation me pa. Hello. Maka-echo ko pala, maka-echo. Mega Hello. love shout out. Yan. Mega love shout out. Hello. Yan. Ayun Apon Julie, lanin eh. Okay. Hello. Tanting na itang, Hello. Apon Julie, ihikay mo na yan eh. I-release mo na yan tang chismis mo. Oh, Tingnan mo ari rin ang ba? damdaman. Ari ba? Matugtugya pa si Baya. Balak sa kanta mo yung personally. Sige, pwede yung patugtog. Awa kanta. Kanta ko niya mo. Sige. O, kumusta Apon Julie? Mag-set up ko rin. Kararatang ko eh ba? Kiluwal. Apong Edward, i-check mo yung echo cancellation mo. Sige. Check. Okay. Check. Yan. Yan, alokay na. Yan. Ay, okay na yan. Pero dodobli pa yata. Tuwing ka ako siguro yung depresya. O sige ka ako namin i-echo cancellation ko habang ako magkanta. Yan, magsalita na ka. Hello. Yan, Mic test. ito naman kasi parehas setup. Kaya may pagkay ka to. Yan. So,
Ray M. Bautista, yan. Maraming salamat po. Kahit tiba ko pa, may mapagal ko. Makasarayin po sa office candy. Kailangan ko pa mong Ray, lumipat. may kasyara sa'yo, Ray. Ray M. Bautista. O, pinangkang oras kayo eh. 1.5 apong Julie. Kanta ko mo metong kay bata. Makang ko sagulin eh. Kaya ka pa. Sige. Daratan ko pa eh. Apo Renel, kayo na mukha ka. Abang nga ka. Nang oras yung live na nga po, Renel. Apronel. Mag-live niya. Gaya niya ka no, i-adjust niya ka no. Sabi ko, Pin, okay ma-apronel ako. Sige, no problema. Adjust niya ako ng walas na. Pwede yung kantay tani kasi gawang kitang video okay na. Baka ni tatin yung lyrics. Gawang kaya pamit ang lyrics. Bata, kantade. Kantade yun. Pwede kang ikanta. Den kay. Yung mind redos. Yung Marites. Kini, Marites. Ray M. Bautista, shout out sa'yo. Ray M. Bautista. Mega love shout out. Ayan. First time ako, Julie, release mo dito yung Marites na Chismis in the morning. Sige. Chismis. Apronel. Paglit mo mo. 1 hour and 30 minutes. Okay. Stereo on. Stereo on. Bagal natin yung stereo on ko. Stereo on. Maglag. Bisa. Ito. Hello. Okay, para po sa mga Marites. Ayan. Ito po ang request ng mga Marites. Sana mabot ko. Un soin certifié bio qui fait vraiment la différence. Découvrez la crème hors de jouvence, la provençale, à l'extrait de pulpe de okay ba? May sound ba? Stimule la production de collagène pour redensifier et illuminer votre May peau. sound ba? La crème anti-âge hors de jouvence, la provençale. Dahil ng patalastas dito, hindi na kasi ako naka-prime eh. Okay. Cover speech. Marami ang mga chismosa, Marites at Marisol. Pag sila'y naiinip na at sila'y nababagot, lalabas na sa kalsada at merong pang video call. Meron group chat, social media, chismis ay laganap na. Chismis sa umaga, chismis sa gabi, chismis sa maghapon, chismis palagi. O ang dami, dumadami ang mga chismosa, Marites, tolits, di sila napapagod. Chismis sa umaga, chismis sa gabi, chismis sa maghapon, chismis palagi. O ang dami, dumadami ang mga chismosa, Marites, tolits, di sila napapagod. Okay! Ito ang payo ko, a friendly reminders. Ito lang ang aking payo. Pagkatapos nyong magchismis, huwag agad iinom ng tubig, baka kayo ay mapasma. Ingatan ang lalamunan, baka kayo'y magkasakit. Baka chismis ay matigil, mamimiss namin kayo. Chismis sa umaga, chismis sa gabi, chismis sa maghapon,
chismis, chismis palagi. O ang dami, dumadami ang mga chismosa. Marites, tolits, di sila napapagod. Achis, achis, achismis sa umaga. Achis, achis, achismis sa gabi. Chismis, chismis sa maghapon. Chismis, chismis sa YT. O ang dami, dumadami ang mga marites, marisol, tolits, di sila napapagod. Baka kayo'y mabarangay, lagot kayo. Mag-TikTok na lang kayo ng ting-ting-ting-tong. Mabarangay at matulpo. Aji ba? Pwede namang lagyan ng mga ano, ng mga kung anong gusto nyo, kung anong idugtong nyo. Marites. Ayan. Pwede mong, Apin Julie, pwede mong kayanta. Pwede mo siyang dagdagan. Halimbawa, yung sa'yo. Original mo yun. Pwede mong dagdagan, di ba? Pwede. Oo, pwede din. Pwede din yan. Naano ka no? Ano? Ano ka no? Marites Tolits. Apo, kayong TikTok at hinding Marites. Meron din. Mag-TikTok na lang kayo. Meron din. At meron din pala sa may TikTok. Dagdag ko yung TikTok. Sige, dagdag ko yung TikTok. Apong Julie, talaga pa, may panirelease skin kaya yan eh. TikTok ang pong Facebook. Ang po itang At yun minunayo. Nasa TikTok na po yan at saka sa Facebook. Na-upload ko na. Pero sa reel ko lang siya na-upload. Sa reel. Ayan, marami na rin na ano. Sabay-sabay, sinabay ko na yung sa reel at saka ano. Ano mo lahat ng Apong Julie? I-upload mo sa lahat ng social media mo para ano siya. Oo. Maingay siya. I-upload ko talaga yan. Baka naman may magalit pa sa akin. May pinariringgan lang kasi ako dun sa kanta ko na yan. Pero, yung mga ano. Mga ingredos. Yung Arayat Apong Julie, dahil Martes. Madaming Martes Arayat. Makarating sana sa Arayat yan. Balamata, kilala ko na rin Apong Julie. Hindi na sila tumigil. Talagang love na love nila akong pagpiestahan. Ayan. I-dead mom mo na lang, sabi nga, di ba? Apronel, mag-live ka ba? Kaya nga kinanta ko na lang eh. Ano nangyari? Ako? Wow. Ano lang yung sa akin? Music lang yun. Praise music lang. Kasi wala ako kanina. Umalis ako, nagpunta ako sa kabilang bila. Na yung trabaho ko kasi chinek ko kung kailan ako magi-start kasi kumuha ako ng sideline, sayang. Wow. Diyos ko, Sayang Apong yung Julie, wag trabaho. na sana dun sa dati. Wag na sa dati. Ayoko nun sa dati, hindi ko na kaya yun. Gusto ko yung hawak ko yung oras ko. Kasi yung dati, ang trabaho ko is 8 hours talaga akong nagsiserve. Diba? Masakit sa paa. Masakit sa paa. So ngayon, Tapos, hawak mo na lang yung trabaho, yung yung oras mo. 3 hours lang ako. Pag 3 hours, 4 hours lang. Ganun, maghapon. Tapos baba na, uwi na ako. Buren mula, inggit la moreta. Apronel, Kenny, magsalita na ka. Kahit bilog-bilog na ka mo, kaya mo yan. Magpipindo ya pa kayong babae. Kaya pipinggir, kaya may magpipinggir yan. What? Pinggir ka ken. Baba ni Heran. Ay, Yung Apong Heran. Julie. Chuta na rin, Kenny. By February 19, nanagplano tama Apong Julie. Kasi yapong Renel, yapong Tres, magpalaro lang 1,000. Bananas. Tapos, Sige. ang kaya kata, ng plano mo. Magkaya ka ta. Magpa-games ka ta, pawari ka tayo. Mag-back-to-back concert na mo. Nano? Buhay tanang, sige tanang titan 20. Kasi Apong Julie 20, in Pilipinas, alas 10 ni Bengi. Ang gani kanitang ganing aldo. In case. Sige. Gawan time. Dinan mo kung thumbnail mo, pwede ang schedule mo. Bantay promote kay ngayon
kumbirang ko rin kay den grupo-grupo den pwedeng mukyat. Back to back. Sige. Sige ako na Wah, mag-host. sige. Sige, kami nga daw si Sis Reneling mag-host. Wah, kasi entertainment kapon Julie. Sigurado ka rin ka, pwede ka rin Ano ko din kay manlilikawit, tampo din nung ako din DMLS night, di masyadong late at night. Lawian ko nung invite ke. Sabihan ko, mag-comment ka rin kitang live na baka nita kilala na kang masalese. Baka Kapon nita. Julie? Yeah. Eh? Then kay Rani, nung kay tayo Rani. Ay, Raimundo. Nagyang ayang kanta. Minsan na pong Julie, sisilip ko rin ka rin. O, minsan na yung more mamasa kasi. Uy, talaga ang mak niya ako 3 months yata bayan na ako din ng jacket. Oo. Wow, maluwat kanita. Pero try kaya mo kasi ita naman kay. Try kaya mo ne kasi lang ko na yung beses kinumbira pa ka rin aliwa bala mo makay. Apon Julie, okay, busy kasi lagi. Wa importante. Ang gawa ta mo last, di ba, ng kanta ng anniversary, di ba? Paring Tirso pa og ketang ke, baka nito. Atin yung kapampangan version ketang chismis si paring Tirso, yan talagang original ka rin. Gawa kyan Tagalog. Kapampangan version niya ita. Gawa Tagalog Mars, nga naman kanyan. O kapampangan niya itang kaya, yung Tagalog. Yung gawa ko kanini, pisamo umiya. Kunang kaitang kaya na. Apon Julie, kaya me, combine men, bawa ating kang kakanta ka rin. Tapos i-perso atin yung kanta, i-combine me, pwede ita. I-combine kaya, pimpisamo kaya, kumakit ang peraso na nitang kaya na. Sabihan kaya pa kasi, tune naman kayong StreamYard ko, nakakayang StreamYard ko kasi. O ba't? Manano ko makit, di ba may kaya na ako kanina? Na ano? Na ganil doon na kayo tapon, Julie. Siyempre ako O kaya mo nung ating kakain ngayon mag-login na ka. Baka nita, mo ka rin detang hanggang kaya mo baka nita. Baka nita, so panda ka naman kayang kaya, moderator mo. Ating kung upcoming, meron akong upcoming na mga pa-contest kasi papa-contest ko ulit yung Kapilan Me. Tapos, yan nga, chismis, ipapakanta ko rin sa kanila yan, papa-challenge ko, chismis. Para, pa-challenge ko. Pwede malapit pa-contest din. Di ba kasi Kapilan Me, di ba, pa-contest mo na dati? Kapilan Me, gusto nila ulit. So, gusto nila ulit yung Kapilan Me kasi gusto nila yung kantang Kapilan Me. So, ngayon, meron akong bagong, itong kasing nobly kanta na to, parang katuwaan ko lang na kinanta kasi, pagtripan ko lang gawin talaga. So para lang kasi ang daming chismis ngayon ang dami kasi social media. Kawawa naman kasi si Vilma Santos dadagdag si Vilma Santos, dadagdag ko nun. Kumiiyak na si Vilma Santos. Dahil kay Edu, ay kay Lucky Manzano dun sa chismis. Hindi ko alam kung totoo. Hindi, di ba? Nabudol. Ewan ko kung ang awa ko. Tapos ang daming chismis. Hindi na kaya nga dumadami. Sobrang dami ng mga marites ngayon. So, ingat palagi. Madalang na lang yung mga totoong tao ngayon. Diyos ko Lord. Bakit ganon? Kaya kami gagana ka po mo, Julie, makiramdam, alaking live mo Dapat kantamin chismis yung live mo. Lawan ko mo. Kanta Kevin, minsan kang chismis ayan. Chismis. Masarap ang chismis. Sa Facebook kaya gusto ko ikakantayin ko yan ng live. Tapos in-upload ko na sa Facebook ko. So i-upload ko lahat sa mga Facebook. Ngayon lang, Julie? Oo, ngayon lang. Ito ngayon. Okay. Kanina lang umaga. Yung yung reel. Nauna sa Facebook. Oo. Sa reel ko lang inano. Tapos, sa reel. Sa reel talaga marami manunod apong Julie. Sa reels ko siya nilagay. Para sure. Pero apong Julie, para sure, dalawa din. Kailangan mag-upload ka sa mo, pwede yun, walang problema yun apong Julie. Doon sa isang main isang main, isang sa reel. Kaya ganun ginagawa apong Julie. Ang balay mo, mag-viral yung
instead na magba-viral yung reels, nag-viral sa'yo yung upload mo, di ba? Kaya yun. I-upload ko nga ngayon eh. So, ito na. Pwede Hapon I-upload ko Julie. na. Ala naman yun. Kasi original naman sa'yo yun, Hapon Julie. Walang problema yun. Kaya yun. Oo. Live Ayan, na pa yung Hapon para sa mga mindredos. Naka-live na yung Apo Renal. May Naka-live. pang oras. Naka-live niya tayo Hapon Renal. Taglupit pa. Oh, okay mo. Ay naman, mag-update ka mo. Maka-live na. Kasi kaya niya pilan niya kanong aldongali mag-live. Sabi niya. Kaya na kung pa mag-live ngayon, ko pa nga riyan. Ariyan ko pa rin yung kaya nga rin. Tutusin. Wapin. Padalang mo na rin mag-live niya Hapon Julie. Kasi masaya mo rin talaga ya ako sibukan ko talaga gitang ating grupo-grupo. Grupo-grupo. Matamad ko kasi. Matamad grupo. Ano ka mag-grupo Hapon Julie? Inabed ako kitang the Dreamer. Ha? The Dreamer. Aro. Diyos ko. Sinabi pala, kikirandaman gepin yan, The Dreamer katang live mo. Sinabi ko naman kasi Karela, na ako masyadong asahan kasi bali yun ako manti ko regular live talaga. Wow. Ito yan. Walang sabi na kaya ka. Okay mo basta't kaya. Basta't ako magkabig yung kaya. Kaya nga, itong grupo-grupo. Kasi di ba, sapin pa siya, alimbawa, naka-live yung isa, kailangan sumuporta ka, di ba? Ganun ang style. Diba? naman naman obligasyon. Okay. Yan na pala. Hindi naman pala obligasyon na pumunta ka sa live. Basta siguro kapag hindi ka busy. Mag-reply ka. Pwede mo rin mag-reply ka. Wali ka. Ay, siguro Hapon Julie. Yung messenger mo, sapak na siguro kaya yan. GC. Ay, bisa na ako magay. Magbawas. Kasi everyday tutunog yan. Sigurado. Sige, kabuntok. At saka, bisa ko pang magbawas kay. Ang magbawas? Magbawas obligasyon. Bala ko sa Hapon Julie, magbawas kang kaya subscriber. Ali naman Wala ang problema, magbawas kang subscriber. Ako minsan magbawas ko rin Hapon Julie. Siyempre, di ba? Ali, tsaka kasi puta biglang magkaipin itaping mag-obra ako. Puta gaya dating milyari, di ba? Pero feeling ko Hapon Julie, ali naman siguro Hapon Julie. Bigla akong mag-obra, Wah, sabi dapin na sabi pin, di ba? Pangkaya mo yun eh. Panglibangan niya. Libangan. Kailangan mo rin mag-obra. Ayan, shoutout po sa 3 million sa mga nandyan, sa mga hindi po nagko-comment. Salamat po. Naman malyaring may kaya na yun, di ba? Chismis sa umaga. Chismis sa hapon. Chismis din sa gabi. Hanggang madaling araw. Ang dami ng chismosa. Yan, Hapon Julie, may akola. Dimdam-damin chismis Hapon Julie, may maglawala. Ayan. Bala ka sa mga Hapon Julie. Sige, mana ka pa. Ko pa. Magkatana ka pa. Sige na. Baba mo na ako. Abang natin pang oras kasi na-upload ko na kay Facebook. Yan eh. Ado yung na-upload mo, reels ang pong kaya. Upload kaya pa kitang kaya ko. Kitang meto kong Facebook kami. Kung kitang personal mo Hapon Julie, upload mo rin ta. Reels. Susweldo niya rin ito. Kasi atin na yung restart kaya ka, di ba? Ala ko sing 1,000 kaya ka rin eh. 1,000 friends. Itaklaring friends mo rin. Dakalarin din niya. Ako naman masyadong kayan din. Bigla lang din nakal. Ali, friends Hapon Julie. Friends. Di ba, personal FB mo? Di ba, sapak ka kasing kaya eh. Kaya, second account ko niya ni balang pang private. Mas kanina eh. Private Facebook. Kaya kasi kaya eh. Pang public. Kaya kasing kaya Hapon Julie. Kaya dakal ka friends sa kitang kaya mo. Ayun o.
Kami naman in-upload hapon, Julie eh. Ayan, may Sinend mo yung upload. link mo ka rin. Halika, Ayun o. na-upload ka. Atsuya. Aro, din namin TikTok hapon, Julie. Sa ano? Ini, ito yung TikTok kay, Ingril. wala mo logo. Ala ka makanita? Ala. Ala ka? Sa ano? Para dapat alayin yung logong TikTok kasi makaya ini. No ka rin. Ini oh, chismis Keng. mo oh. Atin yung 267, 4 hours ago. Atin yung kay, logo ng TikTok. Atin niya. Kaya may Kailangan takpan. kay memo hapon, Julie, itang kung maka namin in-upload king YouTube makanta meron kasi atin yung kay oh. Pero okay nini, walang problema ini. Ito kasi atin yung kay trademark. Sa ano? Ngayon ni pa mong pinost Facebook ko? mo, Facebook page kasi atin yung TikTok kay, di ba? Atin yung wala mo logo. Ay, itamong reel ne. Wah, tanggalan. Okay nini hapon, Julie, bara mo na. Ali, itamay Kung nalina kaya naman. king hapon, Julie, king mismong Facebook page mo, pwede ka mag-upload kahit atin yung ang tawag nito, TikTok logo o kaya mo. Pero king Reels kasi maselan niya hapon, Julie, sa Reels. Maselan niya. Maselan niya. Mo na edit tan eh. Ali mo na ayet, kailangan mo yung i-delete. Pero pabara mo na hapon, Julie, o kaya ito. Ay naman siguro makahit ka. Kaya takpan niya. Ay, may atakpan. Ali, pwede mo naman, hapon, Julie, pwede mo naman re-upload ulit. Yung gawan mo. Kasi mga nano kasi. Kunan mo itang link ketang TikTok. Tapos i-download making Google. TikTok, no watermark. O, ibig sabihin ma-download dyan ta. Pwede naman pares naman account. Kaya kakakuya mo naman ito. Wah, kasi ay kalaban niya kasi yung TikTok, Facebook. Kaya mo kanya. Pero okay yan, pabara mo na hapon, Julie, okay mo yan. Bura mo na May mo na yan pa-stress, okay yan. Tinamang original kaya kaya maka-download. Wow. Okay yan ita. Chismosa. Namilyari? Wala rin tao, walang tao. Na-upload na oh. Para sa mga chismosa, ayan. Ayan, okay na eh. Maka-upload na eh. Ayan oh. In-edit pa yun eh, hapon, Julie. Wow. Ay, in-edit pa yun eh. Ali, yan talaga yung original. Mira siya kitang TikTok, na ang kiyang mika yung TikTok. Ay, pwede yun hapon, Julie. Pwede may ikay ni. Di ba, pwede may i-reels yun hapon, Julie, yung in-upload mo ngayon eh. Pinan me. Pwede ya. 1 minute. Wa, kayang kaya niya. Di ba? Pinang kaya kanyan. One minute hapon, Julie na. 1 minute, 1 minute, 1 minute. Para dakal ka views. At saka dakal mag-follow kaya ka. In case man na mag-viral hapon, Julie, dakal mag-follow mo kanyan. Eh, mula mang kilala, mag-follow la din. Basta kalapit na, 1 minute, 1 minute. Bali, atlong upload na reels na tagwa 1 minute. Mantay ta. Pinan memo. Ala niya mo siguro CPR rin hapon, Julie, na itang Pachepin Leme, di ba? Sharing niya. Sharing. Kaya YouTube, sharing niya. Sharing niya. Pero king Facebook. Kasi nung atin niya mo, Alaya. Mag-notify kitang Facebook mo na unmuted, sabi ng ganyan. Not monetize sana. Kapag makanita hapon, Julie, not monetize hapon, Julie, gawan mo, delete mo itang video mo na eh. Bakit? Atin naka-experience manta? Ay ako check. Mo check. Pag appear lang kaya hapon, Julie, not monetize sana. I-delete mo itang video mo hapon, Julie, kasi pota ka ma-monetize in case makanita. Ako di-delete ko hapon, Julie, pag makanita lang. Noon lalungob diyan kay na message. Ano?
Hingkay messenger mo, messenger mo, ketang notification. Ibalon talaga ta notification mo na not monetize sana ating bunto ka rin. Check mo na lang mo pag kita personal FB mo, makakonek ba yung Facebook mo, personal Facebook mo king Oo. nanon sa yun Ala itapon Julie. yaman. Ala. Alya? Ala. O pag aliya pon Julie, alayang kay, alaya yung CPR at makanyan. Pero kay YouTube, Kasi ati ka nga share niya. experience sa mga kamita pon Share. Julie. I-delete mo itang video mo, i-kay mo na mo ulit. Ano sa kanini? Upload mo na yung kitang kay. Kitang Facebook talagang uploading. Minsan natin reels. Di ba may masayalam yung reels sa pon Julie? King music. Ita, at least, sabi kay mo rin pala kaya ka. Oo. Ang shoutout sa 2 million. Naka-isang magmetong tana pa lang oras sa pon Julie. Bilis yung oras 41 minutes. Tas, release. Apo Julie, release may katang kabila kanya kang apong Pranel. Ba, magmetong tanang oras. O sige, baba na ako ne. Baba na O ako. sige. Apon Julie. Magmetong kang oras Okay yan. na Metong ako kang rin siguro. oras. Mta na ako muketa kang apo Pranel. Sige, muket ko kaya. Sige. Ne? Sige. See you. Sige na apon Julie. Salamat. Hindi kitang kanta mong chismis. Dismiss. Okay, bye-bye apon Julie. See you kang apong Renel ne. Okay guys, maraming salamat po at makoy mag-e-end na rin po. Pupunta ako kaya po Renel siguro habang may oras pa. Okay na siguro ako dito. Paalam po sa lahat guys, huwag niyo pong kakalimutan this coming February 19 and 20 po. Ayan, paalam po sa lahat. And Apon Julie, salamat po. Ayan. Asa na ba yung bilang natin dito ng 30 seconds?